Hustisya ngayon na maituturing ng Masbateño ang pagkakasawi sa commander ng New People's Army matapos na makaengkwentro ang 96th Infantry Battalion at Philippine National Police Masbate sa Sitio Madarag, Barangay Hagnaan, San Jacinto, Masbate nitong Sabado, Agosto 19. Ang nasabing leader ay kinilalang si Eddie Rosero alias Star na siyang namumuno sa kilusang larangang Guerrilla North sa Regional Committee 4 Bicol Regional Party Committee na siyang itinuturong responsable sa pagpaslang sa football player na si Kit Absalon at pinsan nitong si Nolven noong June 6, 2021. Maliban sa kanya ay napatay rin sa bakbakan ang tatlo pa niyang kasamahan na pawang mga kababaihan. Napag-alaman na nasa 20 mga armadong grupo ang nakasagupan ng tropa ng gobyerno sa loob ng 30 minuto na agad na nagsitaka sa iba't ibang direksyon at iniwan ng walang awa ang mga napaslang nilang kasamahan. Gayon din ang iba't ibang kagamitan na kinabibilangan ng 2 M16 rifle, isang M203 grenade launcher, mga bala at iba pang mga makateroristang kagamitan. Samantala, isang engkwentro rin ang naitala sa Ragay, Camarines Sur na ikinasawi naman ni Nestor Postre alias Barbie at Bebot na miyembro ng KLG-2 SRC-1 matapos na makasagupa ang tropa ng 81st Infantry Battalion at Philippine National Police Camarines Sur na tumagal ng 15 minuto habang agad naman na nagsitaka sa mga kasamahan nito at naiwan sa lugar ang isang M16 rifle, isang 9mm pistol, mga bala, mga magazines at iba pang personal na kagamitan. Sa kabila ng magkasunod na matatagumpay na operasyong ito, agad na nagpaabot ng pakikiramay at pakikidalamhati ang pamunuan ng 9th Infantry Spear Division Philippine Army sa mga pamilya ng napaslang na NPA. Habang muli namang hinikayat ni Major General Adonis Bahaw ang mga miyembro ng Communist Terrorist Group na huwag nang magpagamit sa mga maling ideolohiyang pilit na iginigiit sa kanila ng mga teroristang grupo upang hindi na nila sapitin pa ang nangyari sa kanilang mga kasamahan na binawian ng buhay sa engkwentro at iniwan na lamang ng kanilang itinuturing na mga kasama. Nakakalungkot isipin na may mga pamilyang mauulila dahil sa maling ideolohiya at armadong pakikibaka. Kaya't hanggat maaga pa, akayin na natin sila na magbalik loob sa pamahalaan. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.